Mamshi! Welcome back sa aming channel! Andito naman tayo sa ating munting kusina dahil for today's video, gagawin naman natin ay mango tapioca jelly salad! Let's go! Sa aming mga videong i-upload. So mga mamshi, let's go! Simulan na natin! So ayun mga mamshi, simulan na natin ang paggagawa ng tapioca jelly salad. Nandito na yung ating mga kailangan. Ready na ako mga mamsi ng ating gagamitin. Kasi pag gumagawa ako ng ang isang sachet, ito ang pinagsukatan ko. Ganyan karami. Depende sa inyo kung gaano siya katigas ng ang inyong jelly. Pero ako, pag gumagawa, ganito ang aking sukatan. Yung 1.5, yan, ganyan kataas yun. May guhit dyan, yan. Isang ganito. Ating tunawin sa tubig. Medyo marami ngayon mga mamsi ang aking gagawin dahil marami tayong kakain. Buksan lang natin mga mamsi yung ating mga jelly powder. Okay. Tapos, ilalagay na natin sa tubig. Tapos, ating tutunawin. So, ayun mga mamsi, haluin lang natin na maigay para siya ay matunaw. Tapos, isasalang na natin sa ating kalan. Pwede kayo mag-add ng sugar dito. Eh, kaso marami tayong mga gatas nito. Okay na yan. So, ayun mga mamshi, salang na natin ang ating jelly. Tapos, hahaluin lang natin. So, mga mamshi, nandito na naman tayo sa ating dirty kitchen dahil nakasalang ating jelly. Halong-haluin lang natin para siya ay hindi mabuo-buo. Hindi na pag-buo-buo. So, ayun mga mamshi, habang si Ate Babshi ang naghahalo ng aking jelly, ayan, kagigising lang niya. Ayan, mga mamshi. Tayo ay hiniwa naman ang ating mango. Ayun, pasensya na kayo sa ating background kasi may gumagawa sa ating kalapit bahay. Yan, hiwain naman. Yan. Ayan, nagsinagin ng aming Babshi. Ayan, ang Babshi. Yan. Ganyan nilang siya namin. Wala kasi akong tagahawak ng camera. Yan, ganyan ang ganyan nilang. Yan.
ayun mga mamshi, tapos na natin. Ano yung ating mango. Yan. Yung mga balat, itatabit yan. Tapos nilalagay ko sa halaman. Pampataba din yan mga mamshi. So, hintay lang natin yung ating pinakuluan na jelly. Tapos papalagay natin. Tapos hiwa-hiwain na natin mga mamshi. A few minutes later. So, ayun mga mamshi, isasalin ko na ang ating jelly dahil siya ay kumulo na. Isasalin natin para madali siyang lumamig. Isasalin natin siya sa ating mga lagayan mga mamshi. Ingat lang kayo kasi mainit. So, ito na ang ating mga jelly. Papalamigin lang natin, mga mamshi. Ayan, ang usok pa, diba? Tinutukan ko na ng ating electric fan para siya ay lumamig agad. So, balikan ko na lang kayo mga mamshi pag atin na gagawin. The 20 minutes So, later. ayun mga mamshi, ako ay nagbabalik dahil, ayan na, malamig na yung ating jelly. Yan, jelly mango. Hinumain na natin siya. Ang tagahawak ngayon ay si Ate Bobshi. Ayan sila. Tapos na tayong gawa ng ating mga jelly. Ngayon ay pagsasama-samahin na natin sila sa isang lagayan. Yan. Lagyan natin dito mga mamshi. Yellow na yellow ang ating mango jelly. Masarap ito mga mamshi. Yan, marami tayong gagawin. So, ito na mga mamshi, nakalagay ng ating gelatin sa ating isang lagayan. Tapos, imimix na natin ang kaniyang mga milk. So, ayun mga mamshi, tayo ay maglalagay na ang ating mga gatas. Yes, gatas. Ang ating condensed milk. Kahit anong gatas mga mamshi tayo. Yummy, yummy. Mango condensed creamer. Oh, yummy. Ang ating angel cream salad.
Nasa inyo kung gaano karaming gatas ang inyong ilalagay. Said mga mamsi, sayang kasi. Sobrang yummy. Sa ating mango, lagyan na natin mga mamsi. Lagyan na natin ang ating mango. Wow! Lahat na natin. Tapos, ang ating sagong. So, ganun na kadali mga mamshi, oh. Tapos, mamaya lalagyan pa natin ito ng cheese. Pag dumating na yung ating cheese. So, ayun mga mamsi, ang aking ginawang bonggang-bongga. Ayan. Ang sponsor nga pala ng ating mango ay yung my birthday ngayon. Yung my birthday ngayon, pinagawa niya lang ako. Ayan. Si Sister Christy Belga, happy birthday. Ayan. Siya po ang namili ng aking mga ginamit dito sa ating mango cherry. Yan. So, nalagdag ka natin. So, ayun mga mamshi, tapos ka nang gawin ng ating mango jelly. So, ayun mga mamshi, tapos na tayong gumawa ng ating masarap na dessert. Ayan, ilalagay na natin sa ref para siya ay lumamig. Dito nga na po tatapusin ang aking munting vlog. At kung nagustuhan niyo po ang video na to, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share. Click na din po ang notification bell para updated po kayo sa mga video namin i-upload. Thank you so much mga mamshi, mga papsi sa inyong pagsuporta. So mga mamshi, stay safe lang tayo. Bye! Thank you so much! Nakalimutan mag-subscribe ha. Subscribe niyo yan. Mag-comment na kayo. Yan. Bye mga mamshi! Bye mga mamshi! Bye mga mamshi! Bye! Bye! Bye!